Good morning po sa ating lahat. Sino na-bless kanina sa natin? Praise and worship. Ang sarap po magpuri sa Panginoon, no? Imagine in the whole week, punong-puno ka ng pagod, punong-puno ka ng dalalalahin, but then on Friday, you meet God. Every day naman nakakasama natin ang Diyos. Every day. But iba kasi pag magkakasama tayo nagpupuri sa Panginoon. Hindi po ba? So, ngayong umaga, gusto kong tanungin sa inyo, sino yung nakaalala ng message na ibinigay ko nung last time na tumayo ako dito? Ano niya? Ano yung subject ng message na yun? Bilis makalimutan. Sinong makakapagsabi? Mayroon kayong top C under grace next week. Ano yung subject ng ating message the last time? Well, ang subject ng ating message the last time is about Abraham, the man of faith. And the title of that message is The Test. Di po ba? Shall we pray? Can we bow down our head and we will pray? Father in heaven, salamat Ama o Diyos na binigyan ako ng pagkakataong muling Ama na tumayo sa iyong harapan upang ipahayag ang iyong salita, O Lord God. It's a great honor and blessings for me, O God, for this opportunity, Panginoon. Lord, samahan mo ako, Panginoon. Let your presence be with me, O God. Wala akong magagawa. Wala akong kayang gawin at wala akong magagawa sa buhay ko kung hindi mo ako sasamahan, Panginoon. Huwag mo akong bibiguin sa araw na ito, Panginoon, sapagkat ang dakilang pangalan mo lamang ang nais kong maitaas, Panginoon. Ikaw ang marinig, ikaw ang maramdaman, at ang boses mo ang kanilang marinig, O God. Sa iyo lamang, O Diyos, ang araw na ito, hindi sa amin, kundi sa iyo lamang, Panginoon. Na Panginoon, dalangin ko na ang message mo, Panginoon, ay hindi lang namin may pasok sa kabilang tainga at ilalabas bagkos may tatanim sa aming puso, O God. Gamitin mo ako sa vessel lamang, Panginoon. Gawin mo akong worthy, O God, na tumayo sa harapan, Panginoon, upang maging pagpapala ang iyong salita sa aming lahat. Sa iyo, Ama, ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsampa, sapagkat ang pangalan mo ay walang hanggan, O God. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Bago po ako mag-decide na gumawa ng message, I pray to God na bigyan niya ako ng wisdom. Kasi ang gusto kong pag-aralan na message noon is yung buhay ni Isaac. Kasi nga since na Abraham yung una, so gusto ko sanang makagawa ng series message na nauna si Abraham, then Isaac, yung sunod-sunod about sa pamilyang yon. But God did not direct me on that Isaac. Hindi po niya ako dinirekta, hindi niya pa ako dinirekta kay Isaac, but instead po, kay Jacob niya, dinala yung wisdom. Binigyan po niya ako ng wisdom para po pag-aralan yung buhay ni Jacob. So, I need to be here. So, for the information po nang hindi nakakakilala kay Isaac, he is the son of Abraham, at kaya siya tinawag na man of faith si Abraham dahil ginawa po siya, through Isaac po, is nagkaroon siya ng test. Yun nga po yung title ng message of this time. And today po, the subject of God's message ay walang iba po, kundi yung tatay ni Joseph. Sinong nakakaalam nun? Tatay ni Joseph na minahal ng dalawang babae, si Rachel and Leah. Who can guess? Again, top C under grace. Sino? Oh, dami nyo, hindi ko kayo magbibigyan lang. So, bago tayo mag-umpisa, for the benefit of others po na bago po dito na hindi masyadong kilala ang ating subject for today, gusto ko munang ipakilala siya sa inyo for us to fully understand yung message ni Lord. Amen po? So, a few informations of Jacob's identity. Jacob is the grandson of Abraham,
Jacob is the son of Isaac. He has a twin brother, Esau. He is the husband of Leah and Rachel. And Jacob has the 12 sons, the 12 tribe of Israel. Meron mo tayong leader? Meron lang ikaw. So, papakilala ko muna sa Jacob and Esau is the son of Rebekah and Isaac. So when Rebekah got pregnant, he consulted the doctor. Siguro nung mga panahon yun, siyempre wala pang obiganin, di ba? Wala pang doktor. So, he consulted the doctor. He consulted God. Sabi niya sa Panginoon, bakit ba ang likot-likot ng bata sa tiyan ko? And that time, hindi pa niya alam na mayroon siyang twin. So, sabi ni Lord, because you have two nation in your womb. Ibig sabihin, kambal ang kanyang anak. So, siguro dahil yung nga isa ang likot-likot, yun pa kayang dalawa, di ba? Pero kakaiba yung nararamdaman niya talaga. Struggle siya everyday na talagang nagrarambol yung tiyan niya. So sabi ni Lord, mayroong dalawa kasing mission sa loob ng tiyan mo. Nung lumabas po, nung araw ni papanganak sila, na unang lumabas si Esau. Pero hawak-hawak po ni Jacob yung, ano bang Tagalog niyan? Yung sabong ni Esau. So, literal, na maliit pa lamang po silang mga bata, sanggol pa lang, di pa lumalabas sa tiyan, is literal na pasaway na po si Jacob. Opo? So, habang sila lumalaki, mayroon na silang kanya-kanyang identity. Si Esau is a very hairy man. Mapula ang kanyang mga kutis. At mahilig siya ng pumunta sa bukid. Magtanim siguro ng mga gulay, maghunting ng animals, kung ano-ano. Basta lagi siyang nasa bukid. And Jacob is a mama's boy. Lagi siyang nasa tabi ng kanyang ina. Siguro, tumutulong maglaba, tumutulong magluto, basta lagi hindi siya umalis ng bahay. So, literal na, pag kasama mo lagi, is yun ang paborito niyang anak. At saka si Isaac, ang paborito niyong anak ngayon is si Esau. So, dumating na po yung malapit ng kamatayan ni Isaac. At malapit na rin ang kanyang pagkabulag. So, sinabi niya sa kanyang anak, yung si Esau, pumunta ka sa bukid at humuli ka ng wild animal. Kahit anong hayop siguro. At iluluto mo sa akin, and I will bless you at once. Para maunawaan po natin ito, babasahin po natin sa Genesis 27, pero wag na po natin basahin dito ngayon at home. So, I want you to take note na pagdating nyo sa bahay, babasahin yung Genesis 27 hanggang 32. So, bakit nga ba si Esau lang ang bibigyan ng blessings at hindi kasama si Jacob? Kasi si Esau ang firstborn son. Alaman natin yung kwento ni Jacob at Esau nung ibininta rin ni Esau yung birthright niya sa first son sa isang bowl lang ng soup, yung little soup. Bininta niya kay Jacob. Again, as a firstborn son, Esau has the right to have the blessings from his father. Ganon po yun. Ganon kasi noon, mga panahon yun. Now, sa mga panahon kasi noon, ang blessings is not that, hindi yung possession, hindi yun ang pinag-uusapan eh. It's not a material thing, it's not a possession, but it can be a spiritual inheritance or anointing. And I think that hindi siya mga material kotse or what, wala pong ganon. Kasi as a firstborn child, kailangan sa kanya mapunta yung authority, yung right, and everything na mayroon sa father. So gusto niyang ibigay noon kay Esau since na siya. You remember Ishmael? Ishmael is the first
son of Abraham. But he was not the promised son. The promised son is Isaac. Pero, God blessed Ishmael. Abraham blessed Ismael, kaya na po tayo mayroong Arab country. Ito pong Arab country, ang yayaman po. And that is belong kay Ishmael. So nakita natin paano kahit po, basta firstborn, legitimate or illegitimate, if it's firstborn, sana pinangako ng Diyos, He will bless. Amen. Yun po dati, ganun po dati. Ngayon, balik po tayo kay Jacob. Nung marinig po ni Rebecca na ibibigay ni Isaac ang blessing kay Jacob, ay kay Esau, sabi niya, hindi pwede. Hindi pwede na mapunta kay Jacob yung blessing. Dapat sa'yo mapunta. So, tinuruan niya ang kanyang anak kung ano ang kanyang gagawin. To cut the long story short, pag-alis ni Esau para humuli ng hayop, sabi niya sa kanyang anak na si Jacob, pumunta ka, humuli ka ng hayop, yung pinakamagandang hayop mo, at lulutuin ko. So, niluto nilang mag-ina, siguro inadobo nila, or hindi natin alam, basta niluto nilang mag-ina. Ngayon, nung maluto na niya, sabi ni Esau, ay sabi ni Jacob, paano yan? Baka marinig ng tatay na hindi ko naman boses ito at maamoy niya na hindi naman ako. Hindi naman ako si Esau. Basta sabi niya, ako na ang bahala. Isuot mo, pagkaluto, isuot mo yung robe ni Esau. Siguro nandun pa yung amoy, wala namang dawning pa that time. So, nandun pa yung amoy. Isuot mo yung damit ni Esau, sabi niya. At yung part, kasi balahibo si Esau, di ba? Siyempre, lalapit ka sa ama mo, kakapain ka, na medyo bulag-bulag na yan, di ba? So sabi niya, isuot mo yung damit ni Esau, sabi niya, at yung kamay mo, anything na hindi matatakpan ng robe, is, babalutin mo, papatungan mo ng goat skin. Para kahit pag ginawa ka ng ama, mapalahibo pa rin. So, ganun katalino ang kanyang ina, di ba? So, yun nga po, isinuot na ni Esau ang damit at lumapit siya sa kanyang ama. Can we read po yung Genesis 27:11-29 for us to fully understand? My brother Esau is a hairy man. Jacob reminded him, and I am not. If my father touches me and realizes I am trying to trick him, he will put a curse on me instead of giving me a blessing. Rebecca insisted, let his curse fall on me. Just do what I say and bring me the meat. So Jacob brought the meat to his mother, and she cooked the tasty food that his father liked. Then she took Esau's best clothes and put them on Jacob. She also covered the smooth part of his hands and neck with goat skin, and gave him some bread and tasty food she cooked. Jacob went to his father and said, Father, here I am. Which one of my sons are you? His father asked. Jacob replied, I am Esau, your firstborn, and I have done what you told me. Please sit up and eat the meat I have brought. Then you give me your blessing. Isaac asked, My son, how did you find an animal so quickly? The Lord your God was kind to me, Jacob answered. My son, Isaac said, Come closer, where I can touch you and find out if you are really Esau. Jacob went closer. His father touched him and said, You sound like Jacob, but your hands feel hairy like Esau's. And so Isaac blessed Jacob, thinking he was Esau. Isaac asked, Are you really my son Esau? Yes, I am, Jacob answered. So Isaac told him, Serve me the wild meat, and I can give you my blessing. Jacob gave him some meat, and he ate it. He also gave him some wine, and he drank it. Then Isaac said, Son, come over here and kiss me. While Jacob was kissing him, Isaac caught the smell of his clothes and said, The smell of my son is like a field the Lord has blessed. God will bless you, my son, with dew of heaven and with fertile fields.
rich with grain and grapes. Nations will be your servants and bow down to you. You will rule over your brothers, and they will kneel to your feet. Anyone who curses you will be cursed. Anyone who blesses you will be blessed. Amen. Gusto ko yan. Anyone who bless you will be blessed, and anyone who curse you will be cursed. Ang ganda po yan. No? So, Isaac blessed Jacob. So, nung dumating si Esau, huli na ang lahat. Naibigay na niya ang blessings. Nagmakaawa si Esau, umiiyak siya na kahit yung tira-tira na lang. Kahit yung natira na lang, bigay mo sa akin kung naibigay mo na. Pero sabi niya sa sorry my son, naibigay ko ng lahat. Ang sakit-sakit nun, no? Kinuha na yung right niya as yung birthright niya before, and now the blessings, kinuha niya. What kind of man is Jacob? So, ang nakita ko kasi dito, siguro hindi naman magagawa ni Jacob ito kung hindi yung pag-aano ng kanyang ina sa kanya. So, mahirap yun, masaklap yun kasi kinuha na niya lahat. At hinihingi ni Esau kahit yung tira na lang, Ama, ibigay mo sa akin. Sabi na nga niyang Ama, wala nang natira. Naibigay ko ng lahat. Siguro, papatay ka. Pag hindi ito nangyari sa henerasyon na ito, talagang papatay ka. Talagang hahabulin mo siya kahit saan kayo magkita, papatayin mo talaga. So what is the lesson to learn? Lesson to learn, kung may ipapamana ka sa iyong anak, gawin mo na habang malakas pa ang iyong paningin at malakas pa ang iyong pang-amoy. Baka matulad po tayo kay Isaac at kay Jacob. So galit na galit po si Isaac, ay galit na galit po si Jacob. Naglupulok. At gusto niyang patayin ang kanyang kapatid. At narinig yun ni Rebecca, sabi niya, papatayin ka ng kapatid mo. So, kailangan makatakas ka. Kailangan mong makaalis dito, tumakbo ka na. At dahil, alam naman ni Jacob napapatayin siya sa ginawa niya So, kailangan makaalis ka na kagad dito. Pumunta ka sa Uncle Leban mo. Meron akong kapatid, ang pangalan niya is Leban. Pumunta ka doon, at ang sabi ni Rebecca sa kanya, huwag kang babalik dito na hindi kita pinapabalik. So, umabot na ang 20 years. 20 years na, wala siyang narinig sa kanyang ina. Siguro dahil walang telegrama, walang sulat, walang internet, of course. So, wala siyang narinig from his mother. So, by the way, ang title po ng message ni Lord today is, It's Not Too Late. Okay. Can we read po yung Genesis 32:1-21? As Jacob was on his way back home, some of God's angels came and met him. When Jacob saw them, he said, "This is God's camp." So he named the place Mahanaim. Jacob sent messengers on ahead to Esau, who lived in the land of Seir, also known as Edom. Jacob told them to say to Esau, "Master, I am your servant. I have lived with Laban all this time, and now I own cattle, donkeys, and sheep, as well as many slaves. Master, I am sending these messengers in the hope that you will be kind to me." When the messengers returned, they told Jacob, "We went to your brother Esau, and now he is heading this way with 400 men." Jacob was so frightened that he divided his people, sheep, cattle, and camels into 2 groups. He thought, if Esau attacks one group, perhaps the other can escape. Then Jacob prayed, "O God of my grandfather Abraham, and God of my father Isaac, O Lord, you told me, return to your own land and to your relatives. And you promised me, I will treat you kindly. I am not worthy of all unfailing love and faithfulness you have shown to me, your servant. When I left home and crossed the Jordan River, I owned nothing except a walking stick. Now my household fills 2 large cups. O Lord, please rescue me from the hand of my brother Esau. I am afraid that he is coming to attack me.
along with my wives and children. But you promised me, I will surely treat you kindly, and I will multiply your descendants, become as numerous as the sand along the seashore, too many to count. After Jacob has spent the night there, he chose some animals as gifts for Esau, 14 to 200 female goats and 20 males, 200 female sheep and 20 males, 30 female camels with their young, 40 cows and 10 bulls, and 20 female donkeys and 10 males. Jacob put servants in charge of each herd and told them, "Go ahead of me and keep a space between each herd." Then he said to the servant in charge of the first herd, "When Esau meets you, he will ask, 'Whose servant are you?' He will want to know where you are going and who owns those animals in front of you. So tell him, they belong to your servant Jacob, who is coming this way. He is sending them as a gift to his master Esau." Jacob also told them, the men in charge of the second and third herds, and those who followed to say the same thing when they met Esau. And Jacob told them to be sure to say that he was the right behind them. Jacob hoped the gifts would make Esau friendly, so Esau would be glad to see him when they met. Jacob's men took the gift on ahead of him, but he spent the night in camp. Amen. Praise God. So ito na po, dumating na ang takdang panahon. Siya ay babalik na sa kanyang ina. Dahil inuutos na ng Panginoon na siya bumalik sa kanyang ina. Kasama niya yung mga soldier niya, ang kanyang mga anak, ang kanyang dalawang asawa. He has 2 wives. And mga animals. The total of animals na dala-dala niya is 550 animals as a gift. Ibibigay niya as a gift para sa kanyang kapatid. So nabasa po natin, takot na takot po siya. Takot na takot siya. Malaki ang pangamba niya na pagkita sila ni Esau, is talagang papatayin siya. Alam niya na years and years passed by, hinahanapin siya ng kapatid niya. Marami sa atin dito, nagkakaroon tayo ng kasalanan at tinatakasan po natin. Maaaring sa Pilipinas, maaaring dito. Pinipilit nating takasan ng ating mga kasalanan. But God is a God of just. Hindi po natin matatakasan ang bawat atraso natin sa tao. Why? Because we are His children. We are His child. Hindi po papayag ang Panginoon na mawala ka sa mundong ito na hindi mo po, kung sino man yung tao na nagkaroon ka ng atraso, hindi papayag ang Diyos na hindi mo naaayos. God cannot use us. He cannot do His purpose to us hanggat may atraso tayo sa tao. Kaya nga kahit na yung alam niyo yung taong mamamatay na, halimbawa, bedridden na siya, alam natin lahat na yung nalang kamatayan kulang talagang mamamatay na siya. Pero bakit ang tagal-tagal niyang nagsasuffer? Bakit ang tagal-tagal niyang namamatay? Sometimes gusto mo ipagdasal na mamatay na lang. Kasi bakit? Lalo na sa isang pamilya or siya mismo ay tumanggap sa Panginoon or sa isang pamilya is mayroong nagdarasal para sa kanya. Hindi papayag ang Panginoon na mawawala siya sa mundo na hindi nakakahingi ng tawad kung saan man siya may atraso. Kung mapapansin nyo, sa yung mga ganong klase ng after na nila makahingi ng tawad, ipatawad ng mga tao kung saan siya nagkasala at kung saan siya pwedeng humingi ng tawad, saan siya pwedeng magbibigay ng kapatawaran, after ma-release yung mga bagay na yun, is namamatay na sila ng payapa. Ganun po ang ating Panginoon. He is the God of just. Maaring years and years pass by, meron po tayong atraso sa ating kapwa. But when God used us mightily in His kingdom, pag tinawag ka na sa Panginoon, ibabalik ka niya kung saan ka may atraso. So, ganun po ang Diyos. And you know what is the good character of God? Yung maganda sa Panginoon, isa sa magandang character ng Panginoon is, when He says something, when He promised something, pinufulfill po niya yun. Ginagawa niya, whatever kind of person na nyo, kahit ano ka pa, kahit anong ginawa mo, when He promised you something,
Hindi po siya yung klase, hindi po kagaya natin na pag nangako, pag medyo alanganin na, nakakalimutan natin pa. Hindi po ganun ang ating Diyos. Ang ating Diyos po, when He promised something, He will fulfill it. Maaring nagbago ang takdang panahon, maaring nagbago ang takdang araw, takdang oras, nang ipinangako niya sa'yo, yung blessing na ipinangako niya sa'yo. But He will fulfill it. Gagawin niya kung anong pinangako niya. Bakit minsan kasi nadidelay? Bakit sinasabi natin na maaring nagbago yung takdang panahon, takdang oras, bakit? Dahil po sa katigasan natin. Dahil po sa mga wrong actions natin. Lagi natin pinapangunahan ang Diyos. Supposed to be, you have that blessings 2018 pa. Na-release mo na dapat yung blessings na pinangako ng Diyos sa'yo. 2019 dapat nasa kamay mo na. Pero bakit hanggang matatapos ng 2019 yung blessings na hinihingi mo ay wala pa rin? Bakit? Kasi nga, lagi nating pinangungunahan ang Diyos. Nagdidesisyon tayo on our own. Kaya siya hindi makakilos. Kaya hindi maibigay yung sapat na supposed to be sa atin. Mayroon din namang mga blessings na napapaaga. Bakit? Kasi yung perseverance na nakikita ng Diyos sa tao yun. He needed it badly. Nakita ko sa kanyang puso na kailangan kong ibigay na. Pero pag nakikita ng Diyos na ikaw ay gumagawa ng mga actions na hindi naman naka-align sa Kanya, madidelay at madidelay ang blessings na supposed to be you will have. Amen po. So balik tayo kay Jacob. Takot na takot siya. So ang ginawa niya, hinati niya sa 2 o 3 grupo ba yun? Hinati niya sa 2 o 3 grupo. Kasi sabi niya, kung mamamatay yung yung mauna, may matitira pa. Matalino si Jacob talaga. So, sabi niya, sige, mauna na kayo, maghati-hati kayo, at ibigay niyo ito as a gift to my brother. And in verse 11 and 12, Jacob prayed. Anong sabi niya? Sa verse 11 and 12, ulitin po nga natin. O Lord, please rescue me from the hand of my brother Esau. I am afraid that he is coming to attack me, along with my wives and children. But you promised me, I will surely treat you kindly, and I will multiply your descendants. Become numerous as the sand along the seashore, and as too many to count. Amen. So Jacob remembered the promise of God to him. Naalaala niya ngayon, may ipinangako ang Diyos sa akin. At this time kasi, nakita niya talagang alanganin na yung sitwasyon. Kailangan na niyang dumipende sa Panginoon. So, nagdasal siya, sabi niya, naalaala ko, may pinangako ang Diyos sa akin. So, niremind niya ang Panginoon. But still, the fear inside him. Ikaw ba naman, di ba? Ang dami mong ginawang kasalanan, lahat kinuha mo. Eh, syempre, nandoon pa rin yung takot niya. Though alam niya na sasamahan siya ng Panginoon, but still, natatakot siya. And this time, isusuko na niya lahat sa Diyos. Sinusuko niya sa Diyos kasi alam niya na nakasalalay sa Panginoon ang pwedeng mangyari sa pagkikita nila ng kanyang kapatid. Can we read Genesis 32 po? 32. Yeah. Jacob got up in the middle of the night and took his wives, his 11 children, and everything he owned across to other side of the Jabbok River for safety. Afterwards, Jacob went back and spent the rest of the night alone. A man came and fought with Jacob until just before daybreak. And naiintindihan niyo po ako? Nasusundan niyo po ako? O magulo? Nasusundan niyo ako? Okay. So ito na. Lalakad sila, di ba? Sabi ko kanina, pinauna niya ang kanyang mga 3 grupo, ang mga soldiers and everything. Pero nagpapaiwan siya, sa likod lang siya, takot nga eh. So, out of nowhere, kasama niya kasi ang kanyang mga anak at Pero sabi niya, nagpaiwan siya, sabi niya, kasi magdadasal siya. Nagpaiwan siya sa isang lugar at sabi niya magdadasal siya. Out of nowhere, a man came to assault him. So ikaw ba naman nagdarasal ka?
nasa madilim kang bahagi siguro ng isang lugar, kung nagdadarasal ka, biglang may darating sa likod mo, susuntukin ka. Di ba? Out of nowhere, sabi niya, hindi niya nakita kung saan galing eh. Biglang may dumating at inassault siya. So, literal, lumaban siya. Si Jacob naman yung klase ng tao na hindi talaga susuko. And when the man's, magdamag silang nag-away kasi sabi niya dito sa all night long. Nag-away sila, magdamag silang nagsagupa ng taong yon. Grabe, no? Paano nangyari yung magdamag na sagupaan? Kung si Pacquiao nga, parang 60 minutes lang. Ilang minuto ba yung kay Pacquiao? Parang 30 minutes nga lang, pagod na pagod na. Paano pa kaya yung all night long? So, saan nila kinuha yung niya? Si Jacob po talagang determinado siya, lalaban siya. So, all night long, nag-wrestling sila ng tao na yon. Mamaya malalaman natin sino ba yung tao na yon. And verse 25 says, Jacob got up and when the man saw that he would not win the match, he touched Jacob's hip and wrenched it out of its socket. Amen. So sa pag-aaway nila, sa pag-wrestling nilang dalawa, hindi mapataob ng lalaki si Jacob. So ang ginawa niya, dinislocate niya yung hip. Ito ba yun? Yung hip ni Jacob. Dinislocate niya. Ang sakit, no? Imagine mo, magdamag kayong nag-aaway, magdamag kayong nagsusuntukan, i-dislocate yung yung baliin yung yung hip mo. Of course, pagod na pagod ka na, tapos ngayon, binali pa yung hip mo. So, he is in so much pain. Napakasakit nun, but still, hindi siya sumusuko. Tandaan po natin mga anak, tandaan po natin, when God is trying to change your character, pakibasa na. When God is trying to change your character, God will put you in a bad situation. Not because He is trying to hurt you, but because He is trying to change you. He will put you in a situation that brings fear, frustration, loneliness, and defeat. Amen. Kaya huwag kang magtataka if minsan dumadaan ka ng ganyang sitwasyon. Mahal ka ng Diyos, babaliin ka niya, sasaktan ka niya. Dadaan ka ng defeat, ng frustration, ng loneliness, lahat yan. Pain, hindi lang pain, extreme pain. At habang tumitigas ang ulo mo, like Jacob, di ba, hindi siya sumusuko di binalian tuloy siya. Di ba? So, lahat po tayo, pag tayo po ay gustong baguhin ng Panginoon, lahat po tayo ay dadaan sa process. Lahat po tayo ay dadaan sa pain. Dadaan ka sa loneliness, sa defeat. Lahat po yan ay pagdadaanan ng isang taong babaguhin ng Diyos in order for you to change your character. Ipo? At nakita naman natin na talagang hindi siya sumuko. Yung determinado siya na talagang ipaglaban yung buhay niya. Kahit hindi ko maubos maisip. Habang binabasa ko kasi ito, iniisip ko, yun nga lang matisod, di ba? Yung matisod, ang sakit-sakit na paano ka nakikipaglaban na bali ito mo, yung diwang mo, ay yung hips mo, paano ka nakikipaglaban? So, yung nga lang matisod, pipilay-pilay ka na. Pero si Jacob hindi po. Talagang lumaban siya. And sa verse 26 it says, They kept on wrestling until the man said, "Let go of me, it's almost daylight. You can go until you bless me," Jacob replied. Okay. Iba talaga si Jacob pagdating sa blessings din, talagang interesado siya. So, balik muna ako kanina, di ba binalian na siya ng katulad na sinasabi ko kanina, hindi ka papayagan ng Diyos na hindi ka dadaan ng pain in order for you na magawa yung nais niya sa'yo.
Kung tatanggalin ng Panginoon yung taong minamahal mo ngayon dahil yun yung taong nagpapahirap ng buhay mo, yun yung taong hindi tinakda ng Diyos sa'yo, though masakit yun, gagawin ng Diyos yun. Mas gugustuhin pa ng Panginoon na makita kang masaktan at once, kaysa makita ka niyang nagtitiis ng mahabang panahon. So kung gusto mo na hindi masyadong masakit yung process nun, kailangan mong sumunod sa Diyos. The pain, sabi nga, the pain and sorrow will endure through the night, but the joy comes in the morning. Ano, gugustuhin mo habang buhay? Masasaktan ka? Gugustuhin mo habang buhay? Na-dislocate ang baywang mo? Susunod ka na lang sa Panginoon. Saan in verse 26 says, They kept on wrestling until the man said, "Let go of me, it's almost daylight. You can go until you bless me," Jacob. so iba talaga si Jacob. Imagine, bali na yung bewang mo. Sabi niya, hindi ka makakaalis hanggat hindi mo binibigay yung blessings na gusto ko. Blessing na naman. Wala na siyang ginawa kundi humingi ng blessing. Iba talaga si Jacob. Imagine mo, bali-baloy na ang bewang mo. Di ba? Sabi niya, hindi ka pwedeng umalis nang hindi mo binibigay yung blessing na gusto ko. Ilang blessing ba ang gusto nitong si Jacob nito? At paulit-ulit siya. Di ba nga, pag tayo nasaktan na, yung masakit na, ang una natin gustong mangyari is mawala na yung tao yun sa harap natin, di ba? Yung tao na nagkukos ng pain natin, gusto natin lumayas na siya sa harap natin eh. Pero hindi, sabi niya, balin ang biwang niya, sabi niya, hindi ka pwedeng umalis hanggat di mo binibigay ang blessing. So mukha talaga siyang blessing, si Jacob. So ito, matalino nga si Jacob. Sabi niya, I will not let you go unless you bless me. Jacob knows na pag pinaalis naman niya yung tao yun talaga, is hindi naman hihinto yung sakit eh. So sagad-sagarin na niya. Kukunin ko na to, sinaktan mo na ako, binalian mo na ako ng bewang, kunin ko na rin yung gusto ko. So yun ang gusto niya. So how come na itong si Jacob is humihingi ng blessing sa taong yun? Because alam niya na yung taong yun is an angel. That is God. Yung kinakalaban niya, na akala niya is tao, in other translation, mababasa nyo, is an angel. Meron po, sa buhay po natin ito, minsan may mga pangyayari po na sa tao lamang. But the truth is, sabi nga pag hindi ako nagkamali sa Hebrews 32 po, na sinabi niya, sometimes we are dealing with the angel. At ginagamit po ng Panginoon yan. So alam niya, kaya sabi niya, give me the blessing. Blessing na naman ang gusto niya. So, para kasi sa kanya, ang gusto kong malaman dito kasi, gusto kong iniisip ko habang ginagawa ko ito, habang pumupunta ako sa pagbabasa nito, naisip ko, ano ba kasi ang blessing na hinihingi niya? Jacob knows that there's something more important than his pain. At yun nga yung hinihingi niya. Ang tanong dito, ano ba kasi yung blessings na hinihingi mo, ibinigay, kinuha mo na lahat, di ba? Wala ka nang iniwan sa kapatid mo, ngayon humihingi ka na naman. Well, para kay Jacob po, ang blessings is not, katulad na sabi ko kanina, it's not a material thing. Hindi dahil mayroon kang sasakyan, mayroon kang magandang bahay, mayroon kang pera sa bangko, you are blessed. Hindi po yun ang gusto ni Jacob. Pero nakakalungkot po nowadays, we are focused so much sa ganyang klase ng blessings. True. Aminin natin. Di ba? Nakafocus tayong lahat sa blessings na yan. Dati naman, sabi mo, pag abroad mo, sabi mo, pag ako makaipon lang ng konti, uuwi na ako. Pag ako nakaipon ng konti, ay, bibili ako ng bahay. O, pag ako nakabili ng bahay, uwi na ako. Ayan, binigay ni Lord ang bahay. Pag ako makabili ng sasakyan, uuwi na ako. Umuwi ka ba? Hindi naman, di ba? Pag ako'y
magkaroon ng pera sa bangko, uwi na talaga ako. Tagal ko na dito, lalaki na ng mga anak ko. Matanda ng magulang ko, umuwi ka ba? Hindi naman, di ba? Pa-upgrade ng pa-upgrade ang gusto natin. We are running so fast for that blessing. Yun na lang yung nakafocus sa utak natin, yung blessing na yun. Well, hindi ko sinasabi sa inyo na masama na maghangad ng ganyan. Pero kung titignan niyo yung generation po ngayon, lahat po tayo, yun na lang po eh. Gusto kong ipadala ang anak ko sa magandang eskwelahan, gusto kong pag-aralin yung anak ko, gusto ko, bakit? Lagi tayo, para bang hindi tayo na kontento. Parang everyday, mayroon kang sasakyan, mayroon ka nito, but still you want more. You want more. Tayo yung klase ng tao na nilalang ng Diyos na ni minsan hindi tayo na-satisfy at hindi huminto ang satisfaction natin sa mga material thing. Aminin natin. Di po ba ganun tayo? So, nakakalungkot po na nakafocus ang lahat ng tao, lahat po ng sa magandang kinabukasan, laging magandang kinabukasan. Sabi ko nga sa inyo kanina, hindi naman masama. Kasi kailangan natin yung mga bagay na yun para mabuhay sa mundong ito. Pero don't trust so much of that blessings. Hindi yun ang blessings na kailangan ni Jacob. So, pag-aralan po natin, Jacob knows that the material things is mawawala. Yun nga lang, umalis siya sa kanyang nanay. Nung pinataka siya ng kanyang nanay, may isang stick lang siyang dalay. You remember sinabi, I only have one stick. Pero pinagyaman siya ng Diyos. Hindi naman siya pinabayaan ng Diyos eh. Nung bumalik siya sa kanila, ang dami niyang kayamanan. Niluloko na siya noon ng Uncle Levan niya, but still, pinagyaman siya. Yung favor ni Lord ay ibinigay sa kanya. Kaya alam niya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Ay hindi yun ang hinahabol niya. Kundi yung blessings na, what kind of blessings nga ba? He wants a blessings that brings covenant to God para sa kanyang mga anak. Ito po ang blessing na hinahabol ni Jacob. True blessings is the transference of divine favor, a blessings that passes on the future. It involves covenant of God that passes to your next generation. Amen. He wants a covenant from God. He wants the divine protection para sa future niya, para sa kanyang mga anak, hindi yung mga bagay na yon. Dahil alam niya lahat yun is temporal lang. At alam niya na ibibigay yun sa kanya ng Diyos habang siya ay nabubuhay. Dapat ganyan din sana tayo. Amen? Hindi lang yung material blessings ang focus natin. Aim to have the divine blessings. Amen. Para sa ating generation, para sa ating mga anak. Me and Pastor Bob po, we have 2 children. Yung nauna po naming anak is, since hindi siya lumaki sa amin, hindi namin siya nasubaybayan, nag-asawa siya right after niyang mag-graduate. Ang sabi ko, huwag kang mag-asawa muna hanggang hindi ka nakaka-graduate. Masunurin po. Nag-asawa siya right after ng graduation. So ano pa nga bang masasabi? Wala na, di ba? Sumunod ako sa iyo, sabi niya. Sumunod ako sa inyo. So wala nga akong masasabi. Ngayon, Christina May, siya na ngayon yung anak namin na nasa amin. Every day, when she was 7 years old, idinidicate na namin siya sa Panginoon. Her father ordained her para makasama sa worship team. Back-up lang siya noon. Every day sa aking pagdarasal, I'm not asking the Lord to give her a successful life. I'm not asking the Lord na makatapos siya ng magandang pag-aaral, makapag-PhD siya, makapag-masteral. No. I don't ask the Lord that. I ask the Lord every day, give her the divine protection. Protect her. Gamitin mo siya from 7 years old hanggang sa mga panahon ito. Lord, gamitin mo siya from head to toe. Yun lang ang gusto ko, Lord. Ang makita ko siya, ang makita ko, magsisilbi siya sa'yo. Kasi kahit mag-aaral siya, okay, mag-aaral siya na yun. I don't think na yung pinag-aaralan niya one day is magagamit niya. Because me,
And her father wants her to work to God. Gusto namin na magsilbi siya sa Panginoon. And she wants to. Gusto niya. Hindi masyado namin iniisip. Of course, we want to give everything for her. Pero naniniwala kasi kami na if she's with God, she has everything. Amen. Hindi siya pababayaan naman. So that is the blessings that we need. Yan ang blessings na kailangan natin hingin. Yung ang dami mo naman. Alam mo yung mga tao ngayon, I don't think na nasasatisfy tayo na meron tayo eh. Marami po sa atin, tinitiis natin sometimes ang ating sarili. Ipon na ng ipon. Hingi ka ng hingi, ipag binibigay ng Diyos. Ipon ka ng ipon. Some, hindi ko sinabing lahat. Marami sa atin, dahil sa pag-iipon, dahil nakaipon lang tayo, nakapokus na lang tayo ng ganong klaseng blessings eh. Dahil sa pag-iipon, minsan, pati sarili natin, tinitipid natin. Nagantay ka ng sale na galunggong, di ba? Isang linggo kang kumakain ng manok, di naman mana yun, blessing pa rin yun. But what I'm saying is, sinabi na Ecclesiastes na, enjoy. Enjoy mo rin sometimes yung blessing na binibigay ko sa'yo. Di ba? Huwag kang ipon ng ipon, baka naman mamatay ka na mamaya. Alam niyo po yung material blessings, to tell you frankly, yung material blessings, nagiging mitya po ng buhay ngayon yan. Sa generation ngayon, nagiging mitya po ng buhay yan. Nagkakaroon ng patayan sa pamilya. Naghihiwalay ang mga magkakapatid dahil sa inggitan, dahil sa pride. Nananahimik ka dahil may ipon ka, mayroon kang lahat ng yan, bigla kang pinasok sa bahay mo. Nagiging mitya po ng buhay yung mga ganong klase. Hindi ko sinabi po ng masama, but do not focus so much on that. Amen po? Palapakan po natin ang Panginoon. Nawala na. So sabi ko nga kanina, ang hangarin po natin yung katulad ng gustong kunin ni Jacob sa Diyos. Nung nagkasala po si King Solomon against God, nakita niyo po, siya yung pinilaga ng Diyos na magtatapos ng temple and everything. And actually did it. But then nagkasala siya. Ang dami na nagawang kasalanan against God. Gusto siyang i-destroy ng Panginoon noon. Pero anong sabi ng Panginoon sa kanya? For the sake of my covenant. You see the power of the covenant. For the sake of my covenant to your father David, I will restore you. Yun ang sabi niya. Again, the Israelites, when we are in the bondage of suffering, anong sabi ng Panginoon sa Exodus 2:24? I heard them groaning. For the sake of my covenant to my servant Abraham, Isaac, and Jacob. Diba? Sabi niya, I will rescue you. So, kailangan yun yung klase ng blessings na hahabulin natin. Tatandaan niyo po, mga anak, mga kapatid, do not live this life without God giving the blessings that you're supposed to have. Nagsisilbi ka sa Panginoon, it is your right to claim that kind of blessings. Amen po? Yung protection ng mga generation to come. For example, malapit na po ako sa Takip-Silim. 50 years old na ako. So, kukunti na lang natitira. What I'm asking to God now is yung divine protection, divine blessings for the next generation po. So, Jacob is determined that in spite of his mistake, he wants to get everything that is destined for him. Hindi niya papakawalan. Ganun siya kadeterminado. Kukunin ko ang sa akin. So in verse 28, anong sabi niya? The man said, your name will no longer be Jacob. You have wrestled with God and with men, and you have won. That's why your name will be Israel. So he has wrestled with God. Okay? Now, they changed his name, Jacob, into Israel. So dito sabi niya, the man asked, what is your name? Nakakatuwa, no? Imagine mo, pag babae, unutan kayo, anong pangalan mo? Mga ganon. So, nag-resting sila, sabi niya, magdamag,
Magdamag silang sabi niya, what is your name? Sino ang nagtanong dyan? Yung tao, di ba? He asked, what is your name? Ibig mong sabihin, hindi niya alam kung sino yung sinusuntok niya. What is your name? Bakit niya tinanong, what is your name? Dahil po sa Bible, yung name po signifies your identity. It signifies your dominion and your character. Sabi niya, tell me your name. Tell me your name. Jacob is the name. Jacob is my name. So Jacob po, ang ibig sabihin po ng Jacob is trickers, deceivers, cheaters. So yung mga nagpangalan ng Jacob. So yun palang ibig sabihin ng Jacob. So sabi niya, tell me your name. My name is Jacob. In the Bible, it means trickers, deceivers, cheaters. So alam niyo ba ang revelation ng Lord sa akin dito? Why He asked the name? Why He asked the name? Pansinin niyo, your name will be, tinanong niya muna kanina, tell me your name. And then nung sinabi niyang pangalan niya, your name will be no longer Jacob. Sabi niya. So ang revelation po sa akin ng Panginoon dito is, God can change you until you're willing to be clean. Kasi nga, Jacob siya, he's a tricker. Diba? So, hinintay ng Panginoon na sasabihin niya kung ano yung pangalan niya. Hanggat hindi mo ina-admit sa Panginoon ang pagkatao mo. Though God knows you, God knows your past, God knows your future, but still, He wants you to admit, sino ka? Sino ka? Then, after saying, my name is Jacob, then God changed His name into Israel. And what is the meaning of Israel? Hindi naman nasabi. Israel po, because you wrestled with God face to face. Yan po yung ano niya. So, you see, God did not change His name hanggat hindi niya ina-admit kung sino siya. Yun lang ang gustong marinig doon. Sa encounter natin, sino dito nag-encounter na? Can you raise your hand? Oh, ang dami. Sa encounter natin, we have a new name. You remember? God gave us a new name. Nung nag-encounter kayo, gusto kong tanungin sa inyo, nasaan? Naalaala niyo po ba yung mga pangalan? Amen. Are you walking in that name? Nilalakaran niyo ba yung pangalan niya? You sure? Only God knows. Mga anak, lakaran niyo po yung pangalang ibinigay ng Diyos sa inyo. That is your new identity. Yan yung bagong pangalan na ibinigay ng Diyos sa inyo, kaya kailangan lakaran niyo. You know, I remember one leader here, one primary leader, paglabas niya, alam ko, natandaan ko kung anong pangalang nakuha niya, binigay ng Diyos sa kanya. After 2 weeks, nilapitan ko siya, and I asked her, sabi ko, I told her, kailangan mong lakaran ang new name mo. Ang sabi niya sa akin, hindi. Sabi niya, kasi ang nakuha niya is a leader of multitude. Ang hirap. Leader of multitude. Ang hirap yata yun. Ay, pastor, diba? Ay, bishop. Sabi ko, lakaran mo yan. Sabi niya, hindi. Mahirap ito. Hindi. Siya ang nagbigay sa'yo, din siya ang gagawa ng paraan para ma-fulfill yung binigay ng pangalan sa'yo. Sabi niya, titignan natin. Pero as the years pass by, mula na mag-encounter siya, I think it's 2 years now, she's now one of the prime leaders. At marami na siyang marami na siyang, ibig sabihin, nag-grupo yung hinahawakan niya. It's just a start. Nag-start pa lang po siya. Maaari nakabuo na siya ng 12, but alam ko na marami pang gagawin ang Diyos sa kanya. Because I told her, lakaran mo. Every time na nakasaramdam siya na I'm not worthy to have this name, lagi na sinasabi, no, you are worthy. Kasi binigay ng Diyos yan, lakaran mo yan, hawakan mo yan. So yun ang pinanghahawakan niya. Every time na nasasaktan siya sa kanyang mga cell group, every time na hindi siya pinapansin, hinahawakan niya yun. This is my name. So, kung natatandaan
tandaan nyo yung dating pangalan ninyo, walk on that name. Okay? So balik tayo ngayon kay Jacob na naman. Sabi ng Diyos, your name is no longer Jacob, but Israel, because you struggle with God. And verse 29 says, walang verse 29. Okay. In verse 29, sabi niya, please tell me your name. And Jacob said, why do you want my name? Kanina si Jacob ang nagtatanong. Ay, yung lalaki ang nagtatanong kay Jacob. Ngayon naman sa 29, si Jacob naman ang nagtatanong. Sabi niya, please tell me your name. Why do you want my name? The man replied, kasi binalik lang tinanong mo ako, tanongin kita, anong pangalan mo? Diba? Ganon. So, sabi ng lalaki, why do you want my name? Alam niyo yung revelation ng Panginoon sa akin? Alam mong ginawa nung tinanong ni Jacob kasi, tell me your name, and if you know my name, you know me. So, ang ginawa ng lalaki, hindi niya sinabing pangalan niya, nung sinabi niya, why do you want my name? And he blessed him. Sa verse 29, mababasa niyo po yan, why do you want my name? And he blessed him. Anong klase na, tinatanong yung pangalan, why do you want my name? And I blessed you. So, ganun lang, wala siyang sinabing pangalan niya. So, sabi ko mo sa iyo kanina, why the man asked kung bakit tinatanong ni Jacob doon sa lalaki kung anong pangalan niya. Here is your blessing sa may talikod. What is the revelation here? Kasi po, if you know your new name, you know me. Because you are wearing my new name. So, ibig sabihin, ang kalaban niya kanina, yung charistic niya kanina, is ang God. If you know my name, you know me. Because you are wearing my name. Nasa sayo na ang pangalan ko. I already changed your name. Your name is stamped on you na. Di po ba? So, gano'n. Nakakapanghinayang po. Lagi po nang tatandaan. When we go to that encounter, kung sino man ang nag-encounter doon, you have the new name. The name that you are carrying right now is the name that God is stamped to you. Yun na yung nilalakaran mong pangalan. Hindi na ikaw yung dating ikaw. Ikaw na yung gusto ng Diyos ngayon. If you want my name, if you know my name, stamp my name on you. I stamp my name on you. So nakakapanghinayang po, sa mga nag-encounter, I feel so sorry po. Dati, paglabas mo sa encounter, ang init-init mo, nagliliyab ka na. After 1 month na, wala na. Tapos after 2 months, hindi mo na nakita. Diba? So nakakapanghinayang po. Tandaan po ninyo mga anak, the battle is not there. Wala po doon. The battle is here. Paglabas po natin from that encounter. Sino po dito ang mag-encounter? Ngayon. Ayo. Lilima? Lilima. So paglabas po natin, doon pa lang po mag-uumpisa yung process ng transformation mo. Doon, pinalaya ka ng Lord doon. You encountered God, you encountered yourself doon. Nakilala mo kung sino ka. Dati hindi mo kilala ang sarili mo. Ako pala ito, ganito pala ako. But then, nagpakilala ang Diyos sa'yo. Ganito pala ako. You encountered yourself and you encountered God. Doon, pinalaya ka ng Panginoon, paglabas mo, doon pa lang mag-i-start yung transformation process na gagawin ng Panginoon sa'yo. Kaya nga, paglabas natin, mayroon tayong mga training, di ba? Sinong mga dumadaan sa training? Di ba paglabas natin, mayroon tayong training para kung ano man yung napag-aralan natin doon, hindi natin makakalimutan. Mananatili sa puso natin yon. Bakit tayo may mga training? Para magkaroon tayo ng lakas, ma-equip tayo at magkaroon tayo ng lakas para malakaran, para magtapos yung journey ng faith na ito. Hindi pwedeng paglabas mo doon, hinayaan mo na lamang, I don't believe na malakas ka na. Tinuturuan ko
tayo sa mga training natin, paano ka mabuhay na naka-align sa Panginoon. Para matapos mo yung journey ng faith mo dito. Hindi ka po tinuturuan. Sino po bang nag-aaral dito? May tinuturo po bang hindi nagpapalakas ng faith mo? Lahat ng itinuturo doon to help you. Paano mo malalakaran yung buhay sa mundong ito? Hindi po ba? So, pakipalakpakan ang mga teachers po. Verse 30. Ang basa na. Jacob named the place Peniel, which means face of God. For he said, I have seen God face to face, yet my life has been spared. The sun was rising as Jacob left Peniel, and he was limping because of the injury to his hip. Even today, the people of Israel don't eat the tendon near the hip socket because of what happened that night when the man strained the tendon of Jacob's hip. Amen. So after that event, God surely blessed Jacob or Israel. Nangyari na po ang purpose ng Diyos sa buhay niya. God blessed him with the 12 sons, and that is the 12 tribes of Israel. At yung legacy po na iniwan niya sa buong kasaysayan ng Bible. Every time po that we are praying, diba? The God of Jacob, the God of Abraham. So yung covenant na iniwan niya, yung legacy na iniwan niya. So God surely blessed him. At pag binasa po natin yung chapter 33, yung pangamba niya na pakapapatayin siya ng kanyang kapatid pag sila'y nagkita, kabaligtaran po sa nangyari. Nung makita po siya ni Esau, kung mababasa niyo po, I don't know if mayroon dito. Hindi ba? Nung makita po siya ni Esau, in verse 33, verse 4, Esau ran towards Jacob and hugged and kissed him. Then the two brothers started crying. You see? Ang sarap siguro, no? For 20 years, nagtago ka. For 20 years, dala-dala mo yung takot sa ginawa mong kasalanan. For 20 years, nandoon yung curse na binigay ng kapatid mo. But God is good. Kinurse siya ng kapatid niya, but still, pinagpala siya ng Panginoon. For 20 years, takot na takot siya. Then, naalaala niya, God promised me na hindi niya ako iiwan, hindi niya ako pababayan. Rescue me. So, ginawa ko ng Panginoon sa kanya. So, lumaya siya sa takot niya, lumaya siya sa mga curse na binitawan ng kapatid niya, and they forgive each other. So, ang sarap siguro ng pakiramdam pag gano'n, di po ba? Sino nakaka-relate na ang tagal-tagal mo nang may daladalahin sa puso mo, and when someone forgive you, para kang, alam mo yun, parang bagong panganak ka, bagong silang ka. Ang makaka-relate lang po nun yung mga nag-encounter. So mga anak, whatever your mistakes, whatever things na nagawa mo sa buhay, if you are willing to change and surrender to God, He is more than willing. It's not too late to meet God. It's not too late to claim your blessings that He promised to you. Huwag mong hintayin na makumatos ka pa. Bago ka magbago, hindi mo na mararanasan yung divine calling ng Panginoon pag kumatos ka na. I remember yung sino sa inyo pumunta sa conference? Yung kwento ni Bishop Oriel. That he has a friend na sinishiran niya ng Word of God. But ini-ignore siya ng kanyang kaibigan. Ito na ngayon, dumating ang panahon na na-stroke. Na-stroke yung kaibigan niya yon. So, dinala sa hospital, sa ICU. So, pinatawag siya, pinag-pray niya. Yung kaibigan niya, since na-stroke, siyempre uutan-utan na, hindi na diretso yung dila, di ba? So sabi niya, Oriel, sa utan-utan na salita, pag ako'y binigyan ng Panginoon, sabi niya, pag ako'y gumaling dito, magsisilbi ako sa Panginoon. Parang magsisilbi sa isip ni Bishop. Magsisilbi, uutan-utan ka na. Noon, sabi ni Bishop, noon, niyayakan kita, pinapakilala ko ang Diyos sa'yo, binabaliwala mo. Ito ngayon, dumating yung ilang araw ulit, pinatawag siya ulit. Kasi nakumatos na siya. Wala na siyang. So, kinausap siya, pinag-pray siya ni Bishop Oriel, and nakita ni Bishop na habang pinag-pray siya, tumutuloy yung luha niya.
So nakakarinig din pala ang mga tao na kukumatos. Ano? So nakakarinig din sila. So pinapre-pray siya ni Bishop at humihingi siya ng tawad. Inihihingi siya ng tawad, Bishop. At pinapaano yung salvation sa kanya. At yun nga tumutulo yung luha sa kanyang mata. Nakakalungkot po na isipin na nung malakas ka, anong ginawa mo? Ngayong uutal-utal ka na. Ngayong comatose ka na. Mga anak, serve God while you can. Habang malakas po tayo, magsilbi po tayo sa Panginoon. Huwag po tayo mag-aksaya ng panahon. You will never know what will happen tomorrow. Okay, tonight, bukas you're not okay. You're blessed. The whole month you're okay. So, serve God while you can. Ang dami-dami po sa simbahan ito. Ang dami po ministry. Involve yourself sa ministry. Hindi ka po tinawag ng Panginoon just to sit there. God called you to work in His house. And this is His house. Ito yung bahay ng Diyos. Involve yourself. Kilalanin mo ang Diyos. Huwag kang pupunta na lang every Friday. That's enough. Yun ba yung calling mo? That is the divine calling of God? Yun po, yun lang ba ang purpose mo? Alamin mo, bakit ka nag-i-exist sa mundong ito? I told you, sinasabi ko sa inyo mga anak, mga kapatid, you will never know what will happen tomorrow. Now you have the chance. Mayroon kang pagkakataon ngayon to serve God. Binibigyan ka ng privilege. It's a privilege to serve God. You know, nakilala ko ang Panginoon that was siguro 15 years ago. Then nagseryoso lang talaga ako after ko makapag-encounter. Nakikita ko kayong lahat at nakikita ko yung sarili ko. I'm more than 50. It is sad na, but I am blessed. It is sad na kukundi na lang yung natira sa buhay ko. Kumbaga 20% na lang natitira, but sabi ko sana noon pa, nung malakas pa ako, yung kagaya hindi pa ako naoperahan ng puso, wala pa akong maraming karamdaman, siguro ang dami ko nang nagawa sa Panginoon. Siguro ang dami ko nang ipagtrabaho sa Kanya, but sinasabi ko na nakaka-ingit tignan ang mga katulad niya ng mga bata pa. Diba? You have all the chances to serve God. Huwag po tayo mag-focus na lang kung ano yung nakikita natin sa mundo ito. Huwag po tayo magmadali sa pag-ipon ng yaman. It's a part of life. Pero huwag kang masyadong mag-focus doon. Serve God while you can. Amen po? Sa ating changing your name is an easy process. But God, His sufficient is grace for us. His grace is sufficient for us. Hindi po tayo pababayaan ng Panginoon. In our upcoming encounter, sino ulit ang mag-encounter dyan? So you will have the chance to encounter God. Give it all to God. Huwag kang pumupunta doon na spectator ka lang. Huwag kang lalabas sa pool na yon na hindi mo na ibibigay at hindi mo na kukuha yung dapat ay para sa'yo. Maraming klaseng encounter. You will encounter God alone. Like si Paul. Kilala niyo si Saul na naging Paul? Si Jacob na naging Israel? Paano na-encounter ni Saul ang Panginoon? In his way to Damascus, di ba binulag siya ng Diyos? At pinalitan siya ng pangalan ng Paul. And Jacob, someone comes to assault him in the middle of the night. At pinalitan siya, binalian siya ng baywang, at pinalitan siya ng pangalan ng Israel. Gusto niyo ba ng ganong encounter? Yung mabalian ka ng baywang, matanggalan ka ng mata, di ba? Matanggalan ka ng kamay, ganong bang encounter ang gusto niyo? Pero may advantage po yun. Walang bayan. Hindi ka magbabayad ng 400 doon. Di ba? Yun ang advantage doon, hindi ka magbabayad ng 400. So now is the time. Kailangan mong para makita mo yung divine calling ng Panginoon sa'yo, you have to aim to encounter God. You know, na-encounter
na-discover ko lang po ang Panginoon last 3 years ago. Matagal na po akong Kristiyano, but last 3 years ago, doon ko lang nalaman kung sino ako. Ano bang klaseng tao ako? Akala ko, I am Christian, I'm okay. Pero after that encounter, pagpasok ko and after that encounter, ganun pala ako. Yun pala ang klase ng pagkatao meron ako. And God gave me a new name there. Ang binigay niya po sa akin is a cheerful. Nung nakuha ko po yung yun, hindi ko masyadong pinansin kasi ba't naman cheerful is 60% of my life umiiyak ako. Diba? 60%. And then after 1 year of that encounter, having that new name, still hindi ko pa rin naiintindihan, sunod-sunod yung problema, nagkaroon ng persecution sa pamilya namin, at sa ministry na hinahawakan namin, nagkaroon ng sunod-sunod na pagsubok na ginawa ng Diyos. Persecution is the most, pinakamasakit yan yung pinipersecute ka na wala kang mga ginagawa. Nagkaroon ng mga sunod-sunod na issues ng church. So, I remember I asked God, you gave me this name, cheerful. Paano ako magiging cheerful? 60% ng buhay ko, umiiyak ako. Umiiyak pa rin ako. Then, after that, siguro 6 months na dumadaan ako ng ganoon, nakita ko, ang sabi ng Panginoon, you see, tinanggal ko lang yung mga tao nagpapaiyak sa'yo. Tinanggal ko lang yung mga tao na nagbibigay ng tuksik sa'yo. Now you are a cheerful, you have a joy now in your heart. And I promise you, maniwala po kayo mga anak, mga kapatid, I have the full joy in my heart. Hindi man ako everyday na cheerful, but sinasabi ko sa inyo, I have in my heart and God sees that. How I'm happy now, paano na ako pinapasaya ng Diyos, paano na ako nabubuhay. Nadala-dala ko ang pangalang ibinigay sa akin ng Panginoon. Amen po? So, may natutunan po sa umagang ito? Amen. So, God bless us all and see you sa December 1 sa ating Family Day. Huwag po kayong mawawala. Once a year lang po tayo nagkakaroon ng Family Day. Me and Pastor Bob, once everyone na makasama po kayo doon. Amen po? May natutunan po kayo? God bless.